Yes, ang oras gali mga kamaton 6:30 na gali sing gabi ah. Ari may on board gali sa akon mga kamaton no. Mga tisoy ni. Galing Cebu. Cebu kayo sir na? Cebu. Yes, so pakilala ka manay sir. Ikaw na eh. Okay. Kayo sir, sino sa pangalan mo sir? Kenneth. Kenneth? Yes, kayo sir. Oscar. Oscar? Yes. Yes. So gusto kita yun sir kayo vlog mo kahit medyo ang barko gali nila nagdakdi sa international port sa Iloilo. Ang biyahe niyo sir international no? Oo, galing kami sa Canada. Yes, so galing Canada ni Canada Zero. Surte, Philippines, Pinoy pa sa. Oo. Pero taga Cebu kayo sir? Oo. First time namin dito sa Iloilo. Yes, so sa ngayon ang barko nila gali mga kamaton na sa port, international port sa Barangay Ingore, kamaton na. Yes, so lagaw-lagaw ko na sir. Pero taga Cebu ni sir, hindi ko marunong magsalita ng taga Cebu. Kaya na lang sir, bala mag-kuhan. Marunong mo maglunggo. Oh, okay. Kahit hindi mo konti. Itindi mo konti sa... Sa Ilonggo, yes. Oo. So, ano ka mo makain doon sa Robinson? Kaya lagaw lang, mahanap kami Kasiyahan? Sama na rin yan, masaya tayo pagkakain ng masarap eh. Okay. Yes, so nag-onboard na rin sa extension. Nagsakay ka mo gali sa tricycle. Oo. Papunta doon. Hinahanap namin si Matoy. Okay. Para ma-vlog kami ba? Yes, so naka-subscribe na gali share sa ako, no? Yes, matik na yan. Pero yung pamilya niyo to sa Cebu, alam nila na dito kayo? Oo. Alam nila nga dito kayo. Siguro mapunta din sila, hindi? Dito na sila Dito. galing. Nakagaling na sila dito. Nauwi na kasi. Before on the way kayo dito. Oo. Tumawag na kayo. Oo. I see. Kasi mga weeks na. Pero nakauwi na sila, ya? Nakauwi. Hindi pa? Nakauwi na. Nakauwi na. Para Yung iba? makagala din pa. Nagala-gala muna isang araw. Oo. I see. Yung iba narapaman. Okay. Pero mga po din nila gali mga kamaton sa barko, mga puro mga taga Iloilo. Puro mga pugi. Oo. Yes! Tibaya. Yes. Mga di pong gol makasama ko doon. Oo. Mga taga Liendos lang sir, mga po mga taga dire sir. Taga Maasim. Maasin. San Joaquin. San Joaquin. Mangas. Dumanggas. Dumanggas. I see. Mergao. Oy, shout out nyo sila, mga po nyo. Shoutout ka Itik Enriquez, Bilat Tibay na. Taga din siya sir. Si Itik. Yeah. Maasim. Ano siya? Masen? Masin. Shout out sa inyo sir, kaya rin ka na ikuan nag-onboard sa akon sa bungo. Shout out na lang sa inyo. Yeah. O, sino pa? Shoutout kay Paulo. Yes. Sige, lang mo yung pambababae mo. Okay. Baka makarinig yung asawa yun doon. Single yan. Yes, puros na ng mga binata, kaya kamaton na. Single yan sa barko. Ay, mga nagpa-vlog sa ako, no? Mga tisay ito, naghahanap ng mga tisay, ito, mga siman. Mayara ka mo dati sa Yes, so hanapin nyo doon sa sa siguro mga 2 weeks ago na nga video. Makikita nyo na. Mga magagandang babae. Kaya nga, balan ko. Mga Ilonggo. Balan ko mga Ilongga, guwapo. Oo. Di, ano to pangalan mo man sa pasahero mo? Bigat? Si Angelique. Sa tao si mga si Angelique. Angelique, Ang isa, isang vlog ko naman, kasi Pauline. Si Pauline. Yes, so. Pangalan, palang ulam na. Oo. Uy. Sa tao sila man sa inyo, mama. Sorry, Pauline. Galing na sila gali mga taga Cebu ni kanay Zero, pero barko nila nagdakdi sa Inguri. Iloilo Port, International Port sa Ingore gali. Swerte nila kay dili nagkuha ng ila barko. Nagsampa sa Aton. Baka may mga makapanood ba? Pwede kami i-tour dito sa Yung mga ano dyan. Baka Yes, pwede so na baka manood ka mo liwat Pauline o kundi kung sino naman na vlog ko. Makikita nyo ni kanay Zero Mga single. Mga ano tayo Single. diba? Starbucks lang tayo, Angelique. Ay, kung sino yan dyan. Makikita nyo naman sa video So, ara naman ang kontak ko. Dahil na ako sa una. Ay, hindi na ako magpasok din sa Robinson? Oo, sa Robinson. Sige. Bali si Sir Gali. Sir, ano ka na, Sir? Kenneth. Kenneth, mabilin to siya sa ano kayo may gaula to. Medyo magpakambyo lang ako ng ano. Pera. Yes, ang green dollar. Yes. Thank you. Sir, sa tao na lang liwat, sa tao na lang. Shout out. Bebe. Shout Okay.
Shoutout ko sa mga followers kay Buhay Taxi Driver. Si Maton. Si Maton. Yes. Thank you. Thank you. Okay, sir, thank you. Thank you, Salamat sige. sa pag-subscribe. Alright. So, halong. Sige, sir. So, diretso gali kami ni Sir Oscar. Oscar. Pa SMC, gali kami ah. Thank you. Okay. Pero wala man kami kaulat siya, sir. Wala. Yes, pa SMC, gali ni kami ni Sir Oscar. Kaya, kamusta ang buhay si Man? Okay man? Ay, so, pila na ka 2 ka nagbalik-balik? Dalawa pa lang. Dua pa lang to, 2 years pa lang nga nagkuhan sa barko gali mga kamato na. Pero, kamo ni, sino to, Kenneth? Single ba no? Oo. O, swerte nyo, medyo ipon-ipon mo na. Punipan mo muna. Ipon-ipon na sa, sa aton nga, obra, no? Pero, sa duwa ka tuig, di na ka makalabot nga, kuha nga nasyon. Wala. Damo eh. Mga example, Di kami sa mga US. dress. Greece oh. Alabat ka mo na. Mexico. Mexico. US Canada. Ay, usually mo na ang mga ruta. Ano nyo, kuhan sa barko nyo, yung mga karga nyo? Trigo. Ang gawing harina. Ay, Trigo. Yes, so, tauhay lang yung ilagali. Okay, Trigo, wag ka tapos kuhan, puway na no. Oo. Bibiyahe na lang niyon sa ang sarap ang buhay ng seaman, no? Hindi rin gaano. Ano, sir? Hindi gaano masarap. Sakto Bakit? lang. Sakto lang. Pag- Pero makabato sa aton din nga pangabuhi. Bala mo naman, seaman lang ang maka-afford mo bakal ng Nang. example, sasakyan. Ay. Number 1 na yan, sir, no? Oo. Kasi kung dito ka lang, hindi ka makabili. Mahirap. Oo, mahirap magbili kahit second hand, hindi ka makabili. Depende. Talagang hindi ka kabili kapag dito ka lang nagtatrabaho. O, di ba, sir? Bili ka man, motor lang eh. Yung motor eh. Ay, ate, so. Pero kapag seaman ka, pero maka-afford ka talaga kahit magpatayo ng bahay, no? Pwede. Pwede ka Basta talaga, may sir, no? ipon ka lang. Basta, huwag ka lang mag-abuso sa barko, no? Huwag ka lang sobrang takot sa. Ipon-ipon mo na, no? Para sa future, no? Kaya nga eh. So, kabatan na muna eh. Ina-investigar ko si Sir sa ba? Actually, Sir, sa ang bata ko, kuhan man, seaman man sa mo. Pero di natuloy ang... Subong? Hindi natuloy ang kuhan sa barko kasi nagkasakit. Oo, kasi yung... Scholar kasi sa ng Janbe dito sa Iloilo eh. Dyan Bilakson. Oo, scholar yung anak ko. Sana ganitong taon na siguro baka kapitan na yun sana eh. Uy, sayang ba? Oo, yun. Di na nagsakay kasi na-disappoint na sa isang sakit niya nga. Parang bigla lang ba sasakay na? May bigla lang sakit. Yun, di na tuloy yung lakad niya. Sayang. Tagal na siya ng 2007 yata sa pag-graduate. 2007. Diretso kami doon pag-graduate. Diretso kami sa Manila. Magkuha ng kanyang kumpanya. Yun. Agad-agad. Kinuha ng kumpanya sa anak ko. Pero anay sasakay na, lalakad na. Sa gabi pa lang, iba na yung pakiramdam niya. Pagkaga yun, di natuloy. Tawag sa akin na ano to. Punta ka dito, parang ayaw ko na lumakad daw eh. Masama yung kanya pakiramdam kasi giniginaw. Yun nga, mamasada pa ako ng taxi yun. Bumili ako ng ticket. Kaya pumunta, yung parang ano yung tawag sa Cebuano, yung parang isda mga ano na yung sa amin lubokin. Talagang buhay oh. Yan sa kanya, pero hindi para sa kanya talaga pangalawang kung ano yun na sasakay, hindi natuloy. Yun, hindi para sa kanya, sir, no? Hindi talaga para sa kanya. Oo. Kasi karamihan man doon sa amin, mga libor ko, mga seaman man eh. Grabe yung traffic, di ba? Then, ikaw lang isa pa SM, sir, ako? Oo, may puntahan ako doon.
May bilhin lang. Yes, so ano na yun, medyo tapik-tapik yung medyo subong sa ano na yun. Di isang parada sana eh. Teka, yung pamilya mo, nagpunta man dito? Wala, hindi sila nakapunta. Hindi sa pero Cebu ka man. Oh, Cebu. Yes. Okay. Talagang naswerte nyo, no? Napakaswerte talaga ng kapag international yung barko makapunta dito, no? Swerte lang yan. Oo. Minsan-minsan lang yan. Oo. Napakaswerte nyo, oo. Hindi naman alam. Susunod, wala nang biyaheng Pilipinas yan. Ang nakaraan, hindi na nakabiyaheng Pilipinas. Ay, iba-ibang ruta, sir, no? Oo, iba-iba. Yung pag galing naman dito, ano naman, saan naman diretsyon nyo? Indonesia. Indonesia, wow. Medyo lapit-lapit ang Indonesia, pero walang laman yung barko nyo. Wala. Doon pa kukuha. Oo, doon kami yung loading kami doon. Kung iba namang nasyon dali, no? Kung nga po na ito sa kanila, si Semi, no? Kain mo na, no? May taga Cebu ako nga na i-vlog mo. Magkikita mo taga Cebu, ma'am. Shout out ka na sa imo, ma'am. Ari, kababayan mo naman si Siro. Oo, taga Cebu to. Lipat sa pangalan ni mama. Magkita mo na sa mga video ko, sir. Oo. Tingnan. Baka relative mo pa yun. Dali-dali lang kami ito nag-vlog kasi bago magsabi nga wala nagbablog ka pala. Sana tinaka-video tayo. Ma'am, wala. Ma'am, sige, i-vlog mo na. Ma'am, bababa ka na, oh. So, sige na lang, i-vlog mo. Tinuluyan mo na lang si ma'am kahit malapit na sa kang magbaba, oh. Gusto mo ito ni ma'am mga i-vlog ba? Sa tatay mo, ma'am, kung din ka naman subong, kung nari ka pa din sa... Okay, di sa katrabaho ko sa SM City. Ang sabi yan, nakausap ko sa pumunta dito sa na-assign is MC Boss mo. Parang na-assign din sa ano? SM Iloilo. Sa taxi mo, mama. Pasigon ka. Kalantaw ko pa kay Matono. Sa taxi mo, thank you sa pag-subscribe. Yes. Ang dami ko na talaga na i-vlog ng mga ibang ano yon, yung region. May taga Bohol. Maliban dito, siyempre dito, dami dito eh. Dito. Oh, taga Bohol, may taga Sambuanga. Sa tao sa mga taga Sambuanga doon, no? Enjoy lang mga taga Sambuanga, oh. Yes, so sandali Kamaton. Yes, Kamaton, nari na kami gali sa SM City. Huwag pasulod na kami ni Zero. Alam po, kami sa traffic, no? Sobrang tagal ng traffic, oh. Mabuti yung ang line namin. Mabilis-bilis. Ari, papasok na kami sa SM, oh. Talagang traffic, oh. Okay, ari na. Napasok na kami. Narinig kami. Sir, sa tata lang sir, sa kwan sir. Yung kwan, mga kasamahan mo. Shout out sa mga kasamahan ko dyan sa WF Artemis. Ang barko mo, W? WF Artemis. W... F. F. Artemis. Artemis, yes. Sa tautin mo na nga mga upag sa kapitan mo, sa tautin nyo. Malupit kapitan Yes. namin. Pugi. Okay. Ay, si Arif. Okay. Yes, so ay na si Sir yung baba, no? Yes, sir. Thank you, sir. Thank you sa imo. Salamat kay. Og naka Sir Oscar Leo. Oo. Thank you, sir. Sa imo, sir. Sa pag-onboard sa ako, no? Pagka mo ni Kinit, no? Thank you, thank you. Sa tawad, sa tawad, sa tawad. Shout out sa mga followers ni Baton. Kamaton dyan. Ingat Yes. yun lahat. Thank you, sir. Thank you, sir. Og naka sir. Thank you, boss. Thank you, ingat lang sa barko, ah. Yes, so, ano sa SM City. Thank you. Salamat mga Kamaton. Thank you. Yes, magulo pala. Huwag gali sa Sero. Yes, si Sir, ganito na grab gali sa Robinson na. Huwag gali Kamaton. Sa tawag mo, Sir, ha? Thank you sa pag-subscribe. Sir, kay Oscar Gadio, magulang na ugdi sa ako, no? Sa SM City, mga Kamaton. Thank you. Kag sa tawag mo, Sir.
talagang buhay mga marinero, no? So, seaman, no? Talagang galanti. Thank you sa imo mga kamaton. Thank you sa pag-onboard sa kay Maton, ah. Salamat! Salamat kid sa pag-subscribe. Thank you man kayo daw may tape mong kung gani kay Sir. Sa nagkagalante talaga mo kasi yun, no? Yes, so mayong gabi gali mga kamaton ang oras. Yes, mga 7 o'clock na gali sa gabi. Ari ko sa kon. SM City Kapilaw. Yes, ari. Ari pakita ta ka nagapila na di sa SM City ah. Liw. Yes, ari. Pila ko sa